So, what's up, guy? Nag-live ka? We are now entering to the Jurassic World. Jurassic World. Parang You can see now the trees. English Trees. Trees yan, trees. Ano ba nung ano? Parang ano no? Entrance ng Dongmao, no? Mas maganda to doon sa entrance ng Oo nga. Doon sa Dongmao, bato-bato eh. Oo. Yan, nakikita nyo naman. Pag may nakita yung kakaiba ngayon dyan, since Ghost Month ngayon, ayun eh. Vlogger pa nga. Alam nyo na. Hindi na bago yun. Ignore nyo na lang. Tingnan nyo, ang ganda rito. Enchanting. Very enchanted. Para ka talagang papasok sa enchanted forest. Tapos biglang may susulpot na dinosaur. Rawr! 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 Medyo nahiya yung dinosaur.